Ay, tabi. Dapat man ka hinalo niyo. Tadi pa. Painom mo nung kumpanya. Nilao ko na. Nasulatan ko na kaya. 107.5. Pwede mo sa pay. Sorry ka, penta. Sasalit pati tayo. Hindi man. Wala pa 1.5. 1.5. Na. Diyan lang ako sa labas na, di ba? Di, sa naman ang lugar. At buksan ko. Sige, hindi mo na siya. May nabibig niya pero Gusto mo uminom ulit? Ha? Sige mamaya, inom ka ulit. Opo. Opo. Opo, very good ikaw. Very good. Opo, kasi hindi ka masyadong umiyak. Na. Opo. Yung mga, dun, mga baby, sobrang umiyak. Ha? Opo, yung baby boy doon, grabe ang iyak. Opo. Nakita mo yun, yung baby boy? Opo, grabe yung iyak nun. Wah! Ganon? Si Lily, hindi masyado. Opo, very good si Lily. Opo, hindi masyadong umiyak. Opo. Saan ka sumakay? Kahapon. Tricycle. Sa tricycle. Ha? Tapos nagbihis ka ng maganda. Ha? Nagbihis kang maganda. Tapos, opo, nagbihis ng maganda si Lily. Tapos next month, pupunta tayo ulit doon. Tutusukin ka ulit. Okay lang. Ay, okay lang yun.